Good morning guys. So ayun, dumating na yung ating muffler ano. Kasi pansamantala lang itong nilagay kong muffler. Ito talaga yung papalit natin. So tara, unbox natin. Ito siya guys. Shoutout Real Zion Motors. Tapos ito yung sticker. Free sticker. Kasama sa box with keychain. Real Zion Motors. So ito yung mga kasama sa package. So guys, ito yung dating tunog ano, i-sound check natin. Ito yung dating tunog niya. Ito yung before. So ayan yung before guys. Hintayin natin, may palit natin yung Austin Racing carbon coated siya. So hintayin natin siyang may ipalit. So ayan guys, natanggal na natin yung dating muffler ano. So ito yung pipe na ipinalit natin. So testing natin ngayon. Sound check. Sound check. So ayun guys, sa tingin nyo mas okay ano.